10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello guys, welcome ulit sa akin channel. Ngayon tuturuan ko kayo guys kung paano ba gumawa ng overlay gaming background gamit lang ang Kinemaster. Para sa ganun di na kayo mag-download pa ng mga overlay na nakukuha nyo sa website na may mga bayad naman. Ito tuturo ko sa inyo kung paano ba gumawa ng overlay background sa during gaming live stream nyo gamit ang OBS Studio. Gagawa tayo ng overlay sa Kinemaster. Kaya guys, panoorin nyo to guys kung paano ko ginawa. Napakasimple lang. Nasa Kinemaster lahat. Open natin ang ating Kinemaster. Yan. And then sa Kinemaster, kuha lang tayo ng background natin. Ang black background. Yan. And then sa background natin, punta lang tayo dito sa sticker. Yan. And then meron na kasi, na-download ko na kasi itong laser light. Itong laser light na to. Yan ang gagamitin natin sa kanyang mga border. Yan. Click lang tayo ng isa. Yan. And then, yan, makikita nyo guys, yun na siya. Active na siya. Pupunta lang natin yan sa, click lang natin. Pupunta lang natin sa taas. Yan. Pupunta lang natin sa taas. Yan. Pag plinay natin siya guys, ito mangyayari. Yun. Diba? And then, doon na naman ulit. Para mas mabilis, click lang natin. And then, click lang dito sa gilid. Duplicate lang natin. Yan, duplicate natin. And then, click natin pababa. Para makita natin siya. Ilagay lang natin siya dito sa baba. Yan. Okay guys, ang mangyayari ganito na. Yan. Okay, gusto natin lagyan ng background sa gilid. Kuha tayo na ulit ng dito sa sticker, and then light screen, and then kunin natin ito, ang blue. Yan. Ayan guys. Ito nakikita nyo dito. Nasa diba? Gagawin lang natin guys. Ikot lang natin siya. Ayan. Ikot. Gagawin natin siya side background. Hindi lalagay natin dito. Para sa ganun na live stream natin, magkakaroon ng light. Yan. Diba? And then click na natin yung isa, yung red naman. Yan. Red. Base mo natin. And then rotate natin. Small. Okay. Small. Yan. Yan. Palapat lang natin siya. Yan. Okay. Ito na mangyayari sa kanya guys. Meron na tayong lightning background na laser sa gilid. Yan. Tapos lalagyan na lang din natin ng background ang ating, kung saan natin lalagyan yung ating picture o yung video natin sa ating live stream. Yan. Click natin na yan. And then ito. Ano to? Yan. Click lang yan guys. Lalagyan natin dito. Yan. Yan. And then duplicate natin. Para naman ilagay natin siya sa baba. Yan guys.
Diba? Ganyan lang kasimple guys. Ngayon, try na natin siya. Iusin na natin siya. Cut nyo lang yung mga excess na na part. Yan, skip na lang. Cut nyo lang. And then, export na natin siya. Yan. And then, yan. Kailangan, nasa full HD siya para talaga malinaw. And then, yung frame rate niya, nasa maximum na 30. Tapos, sa vibrate niya, okay naman yung 8.7 lang. Or pwede nyo naman i-full. Depende yan. Pero sa akin, bas regular ang bas normal sa akin ang vibrate na 8.7. Yan. Set up na natin siya sa OBS Studio. Yan. And dito, gagawa tayo ng ating another scene. Yan. Ang lightning. Yan. Livestream OBS. Yan. Lightning background streaming. Yan. And then, i-click lang natin siya guys. Media source. Yan ang media source natin. BS. Yan. Exist na to. Okay. Sample. And then, post natin siya. Nandito lang siya sa atin. Nilagay natin sa download ng ating video. Ito siya guys. Yan. And then, open. And then, kailangan lagi nakaloop lagi. Guys, yan. Nakaloop. Yan. Click nyo na yung loop. And then, okay. Ito na siya guys. And then, right click. Punta ka sa fit to screen. Yan guys. Okay na guys. Meron na tayong lightning background sa ating gaming live stream. Good guys. Yun guys, napakasimple lang, di ba? Napakadali niya lang gawin. Kaya simulan niyo na para magkaroon kayo ng magandang effects sa inyong live stream, gaming live stream. Kaya thank you so much guys at sana magustuhan niyo ang aking video. Ito si The Inventor. Please subscribe my channel. Bye bye.